Magandang pagbabalik mga ka-Big Boss ngayong araw na ito, at nandito na naman lang kayo sa aking channel mga ka-Big Boss, pwede bang paki-like and subscribe at pahit ng notification bell. San Miguel Country Rain or Shine? Game Update. Sa inyong opinion mga ka-Big Boss, sino kaya sa dalawang kupunan na ito ang mananalo ngayong January 19? Ang San Miguel ba, para tuluyan ng malaglag ang Rain or Shine, o ang Rain or Shine ba para makabalik pa sila sa paglalaro? Paki-comment na lang sa baba mga ka-Big Boss. Extend the 61 out of 62 the one longer. That's why may trabaho pa nga sa PBA. Kasi that's small team. Oh! Tignan talaga. Aska with a looper from top of the gate. No on him. Jericho going to the spin. Nakasabi Para sa kanya. Sibi mo, 10 puntos kagad. Ito si Nokong. Nice pass. Rotial ng Rainer siya ng first quarter. Stingray slip. Makes a pay. Tapos nagapang sila pagdating ng dulo. Mamot. Nung minsan, may sumakit daw sa tuhod. Sabi nga ni Coach Chick, pero baka daw. As Aska will find Tupac. Shine. CJ kicks. Ross launches. Cruz from deep. Punches it. Accurate ang kanya shooting. What I've seen so far, I don't know. Clarito. Nokong. Ito ng bata. Yes. Pwede mo na uwi. Last center high. Takay sa kay Panoyan. Para kay KDJ. Sabi sa'yo. San Miguel off a timeout. Goes to Marshall again. Clarito. Nagpani. Nokong fear. Nokong sticking with him. Marshall turnaround jumper. That's good. Bakit gagawin? May nabata ka pa. Ayun, nagpapaalala si Gian. Pangilan na yan, Troy. Panglima. Karamihan sa quarter na ginagawa dito ni Bardo. Marshall pulls the trigger. Bang! Second half. Jericho almost lost it. CJ. Down. They go to the airport. 3. Fire. He is still as deadly. Oh, nice As the pass. best of him. Got a big jumper. Top zone. Black Marshall again. Tinamaan sa kama. But they can give them that. Treadwell.